ng mga nagbabagang balita. Ilang araw bago ang undas, paglilinis at pagpipintura ng nicho sa ilang sementeryo sa Naga City, puspusan. PNR, ininspeksyon ng rutang dadaanan ng Naga Tulupi. Willy Wonka, inspired na Christmas centerpiece, tampok sa isang mall sa Naga City. Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Ilang araw bago ang undas, puspusan ang paglilinis at pagpipintura ng mga nicho sa ilang sementeryo sa Naga City. Barangay Council ng Concepcion Pequeña magpapatupad ng one-way routing ngayong undas. May ulat si John Amador. 4 na araw bago ang undas, naobserbahan na ang unti-unting pagdagsa ng mga bumibisita sa kanilang mga kaanak na yumao sa mga sementeryo para maglinis ng nitso, maging buntod ng kanilang mga yumaong kaanak. Si Tatay Antonio mas mainam na umanong mas maagang maglinis ng nitso para makaiwas sa dagsa ng iba. Dagdag pa ang hassle sa pabago-bagong panahon. Binago din nila ang gate ng Musileo matapos manakaw. Pag yan mga dito mga araw minsan baga kaya naura na o kung medyo magpintura ka uran di mo na ni tatapos yung pintura na niya. Samantala kung amay ka magano di tranquilo ka na, ayos na, relax ka na ta. Siyempre na pinturahan mo na ning Musileo ka magurang mi. Kaya nag-amay. Minsan nag-uran baga paghahapon baga pag pininturahan mo rin kung ma-wash out di sayang ang materyales, sayang si trabaho dahil mo pa natapos. Samantalang kung maray ang panahon saka may oras pa di yun dapat libutan. Ayon naman sa punong barangay na nakakasakop ng isa sa pinakamalaking public cemetery sa lungsod, handa na rin sa inaasahang dagsa ng mga tao ngayong undas. Katunayan, may mga augmentation force umano ng tanod mula sa ibang barangay para magpanatili ng kaayusan. Ang preparasyon ta po, nagpadara na po kitang mga surat sa mga ibatang pag-iribang barangays, itong mga mayo man po sindaning mga sementeryo. So naghagad po kitang ayuda sa inda na kung pwede itong mga mga tanod ninda mag-duty man digdiyo sa tuya sa Barangay Concepcion Pequeña. Takita po ang pinakadakula na sementeryo na pigsiserbihan. Pagdating naman sa kaayusan ng daloy ng trapiko, may mga lugar na gagamiting parking area at magpapatubad din ng one-way routing sa paligid ng sementeryo. Igwa man po kami papautob na itong one-way baga po digdiyo ang influx kang tao and iniyo pong covered court magiging part po kang parkingan ka mga mga mabisita sa punto ta. And igwa naman po kita ning team na mga kapupulisan, yao naman po. And matarabang po sinda sa peace and order tadigyo sa barangay. Sa Peña Francia Cemetery, kakaunti pa lamang ang naglilinis ng mga nicho. Namataan din ng news team ang ilang mga kabataan na nagpapabayad at nakatambay sa lugar na naghihintay na magpapalinis ng puntod. Sa isang pribadong sementeryo sa Balatas, Naga City, nagsimula na rin umano ang repainting sa mga puntod bilang paghahanda sa undas. Meron ding mga tent for rent at unti-unti na umanong nagsisidatingan ang mga bumibisita na ayaw na makipagsabayan sa dagsa ng tao sa undas. Sa ngayon, medyo busy na kami for our updates and then busy na for the clearing and then preparation for incoming undas on November 1. Sa ngunyan, bali naglalagay na kami ng mga ilaw and nagpapapaint na yung management para sa preparation niya for undas. Sa ngunyan po, bali kung nakikita nyo mayroon tayong mga naka-display mga tent that is for the rent for the tent. And marami na din nagpunta para sa reservation for the tent. Sa ngayon, mayroon na nagbibisit kasi yung iba wala nang time for November 1. And para daw hindi na sila maging hassle, so mga early sila na pupunta. Ipapakalat din ng mga PNP personnel sa paligid ng mga sementeryo para sa seguridad ng mga bibisita sa kanilang mga mahal sa buhay sa araw ng undas. John Amador, CSN.
Ininspeksyon ni PNR General Manager Giovanni Miranda ang mga pasilidad mula sa mismong tren at riles na dadaanan ng Rutang Naga-Lupi na magsisimula ngayong Nobyembre. May ulat si Jem Garcia. Personal na ininspeksyon ni PNR General Manager Giovanni Miranda ang mga pasilidad kasama ang tren at riles na gagamitin sa bagong biyahe ng tren Rutang Naga-Lupi vice versa. Bahagi ito ng mga paghahanda ng PNR para matiyak na ligtas at nasa maayos na kondisyon ang mga pasilidad bago ang nakatakdang pagbabalik nito ngayong buwan ng Nobyembre. Nang dahil sa nakatakdang pagbubukas ng biyahe ng tren sa naturang ruta, madaragdagan ang biyahe ng tren sa Camarines Sur maliban sa Naga-Sipokot na ruta. Ang pagbubukas ng rutang ito ay isa sa mga hakbang ng gobyerno upang ipagpatuloy ang pagbabalik ng Manila to Bicol Line. Ayon sa PNR, mas mapapadali ang pagbiyahe ng mga commuter at makakapagbukas ito ng oportunidad upang mas mapalakas ang transportasyon. Kung pagsasaayos po at pagkaka-rehabilitate po ng Manila Bicol Line ay parte po yan ng ating inaasahan na i-deliver po. Yan po ay ating sinasakatuparan base sa direktiba ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. At in absence na po nga ng South Long Haul, tayo ay binibigyan ng malaking suporta para po may saayos natin yung ating Old Manila to Bicol Line ng Philippine National Railways po. Puspusan ang paghahanda ng PNR upang maging maayos ang pagbubukas ng bagong biyahe ng tren na may rutang Naga-Lupi ngayong Nobyembre. Ayon sa kanila ay magkakaroon ng 3 biyahe sa mga oras ng 4:29 AM, 9:49 AM at 3:14 PM. Aabuti ng mahigit 1 oras ang biyahe at tinataya namang nasa 75 pesos ang pamasahe ng nasabing ruta. Samantala, bukas rin ang PNR sa posibilidad ng isinusulong ni Governor Elry Villafuerte na high-speed rail system upang mas mapabilis ang transportasyon rito sa Bicol patungong Manila. Unang-una po yung technical na dadaanan. Kung gagamitin natin, sabihin natin ang original line po ng PNR, medyo may mga challenges. Kailangan magbalit tayo siguro ng mag-improve ng ating mga tracks pa. Palitan yung ating train. May mga kayang magbiyahe ng high speed kahit na maliliit yung kurbada, yung tinatawag na tilting train. May technology yan mula sa Japan, sa German. Pwedeng gano'n po ang gagamitin natin. Pero sa ngayon, wala pa po tayong tilting train para magamit sa existing track natin. So, at kailangan din natin mas ma-improve pa, mas maging magawang mas matibay pa yung ibang component ng tracks natin para po maging suitable siya doon sa high-speed na tilting train. Jem Garcia, CSN. Inilunsad sa Camarines Sur ang programang Emergency o Youth Rising for Safer and Resilient Community. Kasabayan ng pagtipon-tipon ng mga kabataan sa Kabikulan na layong maiangat pa ang kaalaman ng mga ito sa disaster response. Narito ang ulat. Nagtipon-tipon sa Fuerte Camsur Sports Complex at Cogma Grounds sa Camarines Sur ang nasa 400 na mga kabataan mula sa iba't ibang lugar sa Bicol Region. Bahagi ito ng Regional Development Town Hall Meeting sa pangunguna ng Department of the Interior and Local Government o DILG. Isa sa mga dumalo sa aktibidad sina Tricia at Melvin na parehong aktibo sa kanilang mga komunidad tuwing may kalamidad. Nagkakandak po ng training muna para sa mga youth po sa amin, yung mga SK po, nagkakandak po sila ng training, and then po mga safety procedure, yung mga first aid po, lalo na po na may parts sa may parts po sa amin na binaha. So, nagkaroon po ng mga volunteers sa youth, yung may mga kaalaman, and then doon po namin na-apply. Siyempre, ready din po kami sa mga gantong senaryo, pangyayari na hindi natin inaasahan. Halimbawa sa may mga bagyo, ready lang kami na tumulong sa iba in 24 hours na responding. Inilungsad rin sa parehong aktibidad ang Emergency. Yes, you heard it right. Emergency with Z. Ito ang Youth Rising for Safer and Resilient Communities na layong maiangat pa ang kaalaman ng mga kabataan sa disaster response. Pinuri ng Bureau of Fire Protection Bicol ang hakbang na ito ng Provincial Government ng Camarines Sur, lalo't mahalagaan niya ang papel ng mga kabataan sa panahon ng kalamidad. Ang kabataan natin, Gen Z sila tinatawag. So, through the local government ng province ng Camarines Sur, nag-launch sila nitong Emergency Youth Rising for Safety and Resilient Community. So, sa part naman ng BFP, kailangan namin yung pulse multipliers. We only have 2,653 manpower capability.
And we have these 258 na fire trucks with 48 ambulances. Kukulangin tayo sa manpower. So, paano ba natin ito gagawing force multiplier na youth? So, ito yun. Pinuri rin nito ang kompletong disaster response assets ng probinsya mula sa rubber boat, fire truck, mobile command control vehicle, medical equipments, go bag, go pick at iba pa. Tinuruan rin ang mga kabataan sa basic firefighting, CPR, life vest at rubber boat. Ayon kay Governor El Rey Villafuerte, mahalagang equip ang mga kabataan ng skills sa disaster response na magagamit ng mga ito sa kanilang mga komunidad. Tampok rin sa aktibidad ang prevention and mitigation efforts ng probinsya tulad ng El Verde o ang Massive Reforestation and Environmental Program na Guinness World Book of Record holder dahil sa higit na 21 milyon na punong naitanim sa naturang programa. Kailangan natin ng youth dahil yung mga programa natin na ilalatag ko doon for disaster response, kailangan natin ng youth volunteers. Bakit? Sila ang future ng ating probinsya, ng ating bansa. So dapat sila ang immobilize natin, gamitin. Sabi ko nga, they are not our future leaders, they are our present leaders. Dapat sila ang itap ngayon para mapaganda ang buhay, mapaganda ang kinabukasan ng ating mga kababayan sa mga sunod na henerasyon. Nick De La Cruz, CSN. Nagpapagaling pa sa ospital ang isang babae matapos tambangan ng riding in tandem nitong Biyernes sa Sitio Priela, Kausip sa bayan ng Bula, Camarines Sur. Batay sa investigasyon ng pulisya, nasa waiting shed ang biktima nang tumigil ang riding in tandem na nakasuot ng itim na helmet, jacket at pantalon. Bigla na lang umanong pinaputukan ng nakamotorsiklo ang biktima gamit ang kalibre 45 baril. Kinuha ng mga suspect ang bag ng biktima sabay tumakas. Hanggang sa ngayon, nagpapatuloy pa ang investigasyon ng pulisya sa naturang insidente. Simula ngayong araw, epektibo na ang isang linggong wellness break ng mga teaching, non-teaching maging mga mag-aaral ng Department of Education at DepEd. Nalayong mabigyan ng pagkakataon ng mga guro at mag-aaral na makarecover matapos ang mga nagdaang kalamidad at pagtaas ng kaso ng flu at influenza-like illnesses. Si Regine Buesa detalye. Simula ngayong araw, Oktubre 27, epektibo na ang isang linggong wellness break ng mga teaching, non-teaching kasama ang mga estudyante ng DepEd. Kaya naman makikita ang ilang mga bata na nagpapalipas ng oras kasama ang kanilang mga magulang sa mga parke bilang pagkakataon upang makapagpahinga mula sa mga gawain sa paaralan. Ayon sa ilang magulang na nakausap ng news team, malaking tulong ang wellness break dahil mabibigyan ng panahon ang mga mag-aaral na makapagpahinga maging ang mga magulang. Less gastos rin umano ito para sa ilang magulang. Itinuring din ng marami na ito ay isang magandang pagkakataon upang makapag-bonding ang buong pamilya. Nakakatabang man sa trabaho sa laog kang harong, tapos mansinda, adal naman sa laog kang harong, naday na magpara sa harong lang, dahil sa eskwelahan. Nakakapahingalo man sa gastos. Ayon sa Department of Education Schools Division Office ng Camarines Sur, ang wellness break ay isang hakbang upang matiyak ang kalusugan at kapakanan ng mga guro, non-teaching staff at mga mag-aaral. Layunin itong maiwasan ang pagkakaroon ng labis na stress at mapanatili ang maayos na kalagayang pisikal at mental ng lahat ng kasapi ng paaralan. Talagang it's a wellness break. Ang mga aki, daimalaog, ang mga teacher, siring man, mag-rejuvenate. Ang aning pagbalik talagang ready naman sinda, nakarelax, nakakuanin magkakanigong mga bago na sa buhay ninda, kung sinda man nagsagibok ang sa indang mga preparasyon, maski prior pa, ngunyan makupaninda, talagang itinaok ang Department of Education ang inaabot na wellness sa inda. Ipinatupad din ng DepEd Camsur ang no workload and assignment policy para sa mga guro at mag-aaral upang tuluyang magamit ang panahon sa pagpapahinga at pagpapanumbalik ng sigla bago muling magbalik sa regular na klases. Kato kaya usually inset na may training. Ngunyan po, pwedeng i-reschedule sa inset in a later date. Tangani pong matawanan nga ni kaning wellness break. Samantala nakatakda namang magbalik sa klase ang mga guro at mag-aaral sa Nobyembre 3. Regine Buesa, CSN.
Nang dahil umano sa malalaking truck, may mga pagkakataon na bumibigat ang daloy ng trapiko sa ilang pangunahing kalsada sa Naga City. Truck ban mahigpit na ipapatupad sa lungsod. May ulat si John Amador. Muling pinaigting ng mga otoridad sa Naga City ang truck ban na saklaw ng City Ordinance No. 93-049. Epektibo ngayong Oktubre 27 ang istriktong pagpapatupad nito na layong mabawasan umano ang isa sa nagiging dahilan ng pagbigat ng trapiko sa mga pangunahing lansangan ng lungsod, ang mga truck. Actually, nagpuuna kami kasabagong aga. So, implementation, enforcement kang truck ban sa laog kang syudad. May duwang ordinansa kita manunungod sa truck ban. Ang sarap po, ang coverage dyan sa diversion area. Itong bawal mag-agi sa mga truck. Pagpuon digdi sa may kantong may traffic light, abot duman sa Concepcion, sa Maharlika Highway. Dapat sa Almeida na ang agi ninda. Then, ini pong ikaduwa sa CBD1. Iniman mga truck na naglalaog sa kasentrohan, igwa din ning oras sa nang pinagtalaan. And then pag rush hour, bawal sinda dyan. Ipapatupad ang paghihigpit na ito hindi lamang dahil sa undas, kundi isa ito sa solusyon sa trapiko na pangmatagalan. Maliban dito, may truck ban din sa Balatas to Kararayan Bridge dahil sa kalagayan ng tulay. Sarap pa sa inihiling ta, itong tulay sa may Kararayan na peligroso, kaya pinagpagiramdam din kita na kung pwede, maantabayanan ito. So bawal din duman ang mga truck dahil baka magaba sa tulay. Ini pong truck ban na pinagsugo kaming implementar dahil grabe ang trapiko, ang traffic igdisa sa tuyang syudad. As in, dahil pwedeng buwelo sa nagabus. So, kay puwanta ning regulation, kay puwanta ning restriction, kung nagkakapirang aldaw ng nakaagi, naghiling-hiling ako dyan sa may magsaysay. Aram po nindo pag alas 5 hapon ang nag-aaragi itong darakulaon ng mga truck. Kooperasyon umano ng bawat isa ang kailangan upang ang trapiko kahit paano ay mapagaan. Dagdag pa ang kakibat na penalidad sa sino mang lalabag sa ordinansang ipinapatupad. John Amador, CSN. Hindi mo na kailangan pang pumunta ng Baguio para lang ma-experience ang Panagbenga Festival. Dahil sa Naga City, nagagandahan at makulay na mga bulaklak ang sasalubong sa iyo sa kauna-unahang Flower Festival sa lungsod. Narito ang ulat. Makukulay at nagagandahang mga arko ng bulaklak ang itinampok sa Floral Arches Exhibit ng kauna-unahang Flores de Octubre Flower Festival na idinao sa Flower Farm sa Barangay Pacol sa Naga City. 10 arko ang kumuha ng atensyon ng mga bisita kung saan ginawa ito ng mga flower farmers ng naturang barangay upang ipamalas ang kanilang talento sa pagdisenyo ng bulaklak. Nakakapagod man-umano ang kanilang paghahanda, masaya pa rin umano sila dahil hindi lang nila naipromote ang kanilang barangay kundi naipakita rin ang kanilang creativity sa pag-aayos ng mga arko. Excited kami, yung mga participants, especially po yung team namin, yung Team Golden Yellow, which is represent, isa po siya sa mga variety po ng local product po dito sa Pacol. Maugmang mapagal. May tanim naman ako dito mga sunflower, may tanim na mga aster, may tanim na mga bulaklak. Obligado magsali upang maranasan yung maganda o hindi. Mangga naman, o madaog, okay lang yan. Ngayon po kami mamang problema, basta mapagayon yung tourism sa kudang ini yung barangay Pacol. Maliban sa mga arko, may photo competition at live band na nagbigay sigla sa festival. Para sa mga bisita, ito ay isang magandang pagkakataon upang mag-unwind kasama ang nagagandahang tanawin sa Flower Farm. Lahat naman mag-i-enjoy ka dito sa kasi bawat bulaklak na makikita mo nakaka-relax, nakaka-release ng stress, and ang sarap kaya ng feeling na makita mo yung mga bulaklak, ang gaganda. Nag-i-enjoy po kami sa mga flowers kasi nakaka-relax siya, calm, and visit lang talaga. Layunin ng aktibidad na maipromote ang Pacol Flower Farm bilang pangunahing pinagkukunan ng bulaklak sa lungsod at karatig probinsya at mapalakas ang agritourism sa lugar. Pinopromote namin uli itong Flower Farm sa pamagitan po ng Flower Festival. Kasi po, nung una, parang tumamlay po yung bintahan namin ng bulaklak. Nagka-ideya po para buhayin muli na bumangon ang mga magtatanim ng bulaklak. Kaya nagkaroon pa ng ganitong festival. Regine Boy, CSN.
Tuwing sasapit ang Pasko, hindi na nawawala ang mga Christmas-themed pasyalan. Sa isang mall sa Naga City, tampok naman ang fictional character Willy Wonka-inspired na centerpiece. Narito ang ulat. Sa paglapit ng Kapaskuhan, unti-unti nang nararamdaman ang diwa ng Pasko. Sa Naga City, opisyal nang sinimula ng isang mall ang kanilang selebrasyon ngayong taon sa pamamagitan ng isang makulay at kakaibang pagpapailaw ng Christmas centerpiece. Nitong Biyernes, Oktubre 24, 2025, ginanap ang grand launch ng Willy Wonka-inspired Christmas centerpiece sa ground floor ng isang mall sa Naga City. Perhaps it's more meaningful kasi nga what we just had last year na wala tayo talagang Christmas centerpiece. This time it's different. Parang revival siya and it's quite exciting. Puno ng kulay at saya ang lugar habang inilunsad ang tinaguriang Wonka Wonderland. Kapansin-pansin ang napakalaking umiikot na lollipop, mga matang gumagalaw at makulay na peppermint garden na tila nagdadala sa mga bisita sa isang mahiwagang mundo. Ang kakaibang disenyo at karanasang ito ay nagbibigay ng inner child na saya sa mga mamimili at pamilyang bumibisita sa mall. Ang maagang Christmas lunch ay bahagi na ng matagal ng tradisyon ng naturang mall, isang paraan upang iparamdam ang saya, pag-asa at diwa ng Kapaskuhan sa bawat Pilipino kahit na puno ng issue at problema ang bansa. Kahit naman maraming issues yung Philippines, but still the spirit of Christmas should always be celebrated. No? It's a time for Thanksgiving kasi. Kasabay din ng event ang paglulunsad ng Beses of Joy campaign. Sa proyektong ito, maaaring bumili ang mga mamimili ng pares ng espesyal na flash beer kung saan ang isa ay may iwan bilang alaala at ang isa ay idodonate sa isang batang nangangailangan. Yung Beses of Joy natin, parang it's one way of giving back to the community, di ba? Those who would like to donate, no? Normally kasi yung mga binibigay baga, let's be real, yung binibigay yung mga pinaglumaan na. But this time hindi. You have to buy, bibili ka ng pair, and then you keep yung isa, and then yung isa i-donate mo. Ang kagandahan naman yon is that bago yung ibinibigay mo sa bata. Sa pamamagitan ng Beses of Joy at ng makulay na Wonka Wonderland, patuloy na pinapalaganap ang diwa ng pagbibigayan at kasiyahan tuwing Pasko. Nick De La Cruz, CSN. At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamser News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.